Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. "24 years old po ako na medyo palagimik at may kaunting landi. Feel good morning po sa lahat ng suking nakikinig at nanonood ng radyo sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago nyo lang po ako sa pangalang Cheche ng Mandaluyong City. 24 years old, graduating sa kursong management. Nag-iisang anak lang po ako. Ang tatay ko po ay isang OFW sa Iraq. Siya po ang nagsusustento sa aking pag-aaral. Aminado po ako na medyo may pagkasaway ako, kaya medyo tumagal ako sa college. Shift po kasi ako ng shift ng course. Medyo tamad daw kasi ako. Gimik kasi ako ng gimik, mahilig gumala at syempre may kasamang panlalalaki po yun. Hindi ganon si Tita Tanya. Hindi na ako mag-talk. Nakarating na po ako ng Batangas nang walang kaalam-alamang nanay ko, hindi ako nagpaalam. Yan. Tapos nagkayayaan naman kaming mababarkada. Dahil sem break nun eh. Hindi niya kasi ako papayagan, kaya wag na lang magpaalam, di ba? Ngayon naman po, nagyayayaan naman kami sa Subic. Siyempre, hindi ako papayagan, kaya kailangan makaisip ako ng bagong dahilan para makapagsinungaling. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello, darling. Darling, kamusta ka naman dyan? Dito, napaka-init dito sa Iraq. Grabe. Bakit ka kasi nagpunta dyan? Bakit hindi sa ibang bansa? Darling, matagal na ako dito sa Iraq. Bakit ka nagre-reklamo? Tiisin mo yan, kasalanan mo yan. Dyan mo pinili iistorbohin mo pa. Kasalanan. Pero babae talaga. O ano yung anak ko? Asa na kausapin ko may sandya daw siya sa akin? Hello, anak.
Teka po, may ka-video call po ako. Wait lang. Ay, teka, may ka-video call daw. Parang meron silang Zoom meeting ng para sa project ba nila yun eh. Grabe ka naman. Dali, video call ba yan? Zoom meeting, maganyan-ganyan ka. Hello pa! Ayan na. Kumusta yung pag-aaral mo dyan? Naka-iPhone 16 na lahat ng classmate ko. Ako na lang hindi. Napakabagol mo naman magpadala. Kailangan mauna ako sa first. Mauna ka sa first. Hindi ka na mauna. Meron na sila eh. Antayin na lang natin yung 17, anak. Ha? Papa, hindi pwede akong malate sa yung mga kaklase ko eh. Siyempre, inaabangan nila na ako yung mauuna sa mga ng iPhone. Papa naman, di mo ako mahal. Mahal na mahal kita, anak. Alam mo yan. Kaya unahin mo muna yung pag-aaral mo. Yung pambili ng iPhone, ibabayad muna natin sa tuition. Para makagraduate ka na, ang tagal mo na sa kolehiyo. Ba't unahin natin yung tuition? Bakit? Ay, inis na ako. Darling, pwede ba kausapin yung mama mo? Naka-loudspeak naman ako dyan eh. Andito naman ako. Magkakabi naman. Anak, Kausapin mo yung anak natin, darling. Na-blood na ako dito sa Iraq. pasensya ka na. Tsaka Papa, nabanggit na ba ni Mama yung meron kaming out of town? Yung parang meron kaming immersion sa Subic. Nabanggit niya na ba sa'yo yung 10,000? Nabanggit na niya. Nabanggit ko na. Bakit naman ang laki naman ng immersion? Anong gagawin niyo doon sa Subic? Ba't sa Subic? Immersion? Lulubog po sa tubig, kaya nga immersion. Tsaka mahal mahal yung entrance sa resort, 6K. Hindi ako kakain? Ba't ka nga pupunta? Baka gigimik lang kayo doon. Bakit ganun po ba kayo ng kabataan nyo? Ha? Dati. Hindi po ganun po yung curriculum ngayon. Ganun, may mga immersion tawag doon, parang magmumuni-muni kami doon, magpapasalamat kami sa Diyos, tsaka sa mga magulang. Grabe talaga. Tsaka pinag-aral nyo kami, Papa, kasi thankful ako na naging magulang ko kayo, at tsaka nandiyan kayo nagsasakripisyo. Ayoko yung sayangin yun, Papa. Kung sakali hindi mo mapadala bukas, ako yung hindi makakasama. Payag ka ba? Ako yung kawawa. Kawawa naman yung anak ko, pero baka naman pwedeng hindi ka na sumama na kasi mahal naman yan. Ibayad na natin sa tuition nga. Sige, ganito, mamili po kayo. Sasama ako o 4th year college pa rin ako next year. O di ganun din yung gastos nyo kasi babagsak po ako dun sa isang subject ko. So hindi ka makagraduate? Opo, kasi ito yung kalahati ng grade ko eh. Ganun ba? Opo, Papa. Diyos ko, kawawa naman. Gusto ko na makagraduate ka na ko. Sige na nga. Sige na, sumama ka na. Talaga, Papa, isend mo sa GCash. I-send ko sa'yo. Send mo Oy. Papa, dagdagan mo 11K. Gawa ng bibili po ako ng swimsuit. 11K, sige. Papa, Padala ko kailan 11. Padala na ko 11K. Kailan po yung iPhone 16, 1 terabyte? Pag gumraduate ka, regalo ko yun sa'yo. Hindi na uso yun! Next year! Para ka namang hindi nakakaintindi. Uy, ako pa yung hindi na... Darling, nandyan ka pa ba, darling? Darling, Maghati tayo sa hibla, darling. Naiinis na ako ng liki. Darling, kaisa-isang anak mo na yan eh. Kaya, ibigay na natin. Oo. Uso talaga dito yung mga bata nag-uunahan sa gadget na yan. Papa, tsaka kailangan po namin pag nagbabumble po kami, kailangan kong pang-iPhone. Bumble? Ano yan, Bumble? Ano yan? Yung app po para may mga makilala po akong kaparehong course ko. Ganun ba yun? May maganda ba dyan sa Bumble? Opo, Papa. Downloadan mo rin ako niyan, ha? Papa, padala ka na. Sige, Sabihin, padala. Padala ko, ha? OFW ka tapos di mo binibilisan. Kaya ka nga nandyan tapos ang bagal mo. Last na lang talaga itong anak ko. Naiinis na talaga ako sa anak ko. Ay, papadala ko. Ayan na, Ayan. Ayan, G. You receive 9-7. Papa, Bakit? nabubuisit ako sa'yo pag ikaw sinilent treatment ko. Ay, sorry anak. Ayoko mag-silent treatment yung anak ko kasi pag nag-silent treatment to, hindi talaga nagsasalita eh. Pag sinilent treatment ka talaga, overthinking ka dyan sa Iraq. Oo nga, no. Tahimik. Baka ka dyan, magpa-bomba ka na dyan. Sumama ka sa bomba. Sige na. Padala na kita. Dagdagan ko na. Ayan, dali.
Ayusin mo You yung... receive 1-3. Ayan, thank you, Papa. Ayusin mo yung immersion mo, ha? Dapat makagraduate ka na. Papa, pagkatapos daw nun, mas mamahalin ko kayo at mas magiging grateful ako sa inyo ng mga magulang ko. Dapat lang, dapat lang. Ba't galit ka? Dapat lang. Sige na. Kaya baka madagdagan pa yan. Sige na, ingat ka. Darling. Ingat ka dyan, I love you, ha? darling. O, ingat. Sige, ingat kayo. Manhid na po ako sa pagsisinungaling, di na po ako nakukonsensya, Uncle and Tita. Basic. Sana dati ko pa ginaya si Tita Tanya kasi hindi siya ganito eh. Kaya lang gusto ko po talagang sumama sa barkada ko. Kasi ako lang maiiwan at di makakapagsubik. Hanggang sa natuloy na nga po ang aming barkada outing. Siyempre, ang pinakaiintay ko dito, yung mga tropa ko, may kasama mga tropa na boys. Alam niyo po si Harold, dati ko pang crush yun. Tall, handsome, at basketball player. Guwapo talaga. Kaya, tinarget ko po talaga agad si Harold. Para hindi ako maunahan, no? Oh guys, luto na yung barbecue, pati hotdog. Sino gusto? Harold! Gusto ko, Harold, ng hotdog mo, Harold! Uy, ano nangyari sa inyo? Girls, ano dito? Masarap yung niluto kong ano dito. Girls, oyster. Ayoko ng talaba. Gusto ko ng jumbo hotdog. Kaya mo ba ito? Kaya ko yan. What? Nasagot. Jumbo hotdog. Basta kay Harold. Basta kay Harold! Basta kay Harold! Ow! Jumbo May ow, ha? hotdog. Kaya ko ka. Basta kay Harold. Harold! Basta kay Harold. Ow! Subo lahat alang tapon. Ay, dito na si... Ito yung pinaka-crush ko sa lahat. Ay, kain na tayo, Che! Che, crush kita. Alam mo naman yun, di ba, Che? Busy ako. Harold, gusto ko rin ng medyo sunog na ano, ha? Okay lang ba? Ba't ayaw nyo sa mga niluluto ko, bay? Ha? Ba't ayaw nyo? Eh kasi, tingnan mo ang dumi-dumi ng kuko mo, oh. Parang nagtatanim ka ng kamote, ang dumi-dumi. Gusto ko dito, Harold, lagi ka ba talaga nag-gym? Oo, nagwo-workout ako para sa pag naglalaro. Talaga? Ano, Pwedeng pa-touch ng muscle? Abs! Ako muna. Pwede ka ako din! Tatatsin ako, Harold! Hoy! Nag-usap na tayo sa GC, di ba? Nag-usap na tayo. Pandidilatan ko kayo. Dinidilatan. Nagagalit na si Mars. Maldita na talaga siya ngayon. Kaya nga. Umatras na tayo, girl. Wala tayo. Echo. I-off mo muna yan. Ayan, hindi na on. Ayan. Ayan. Hello? Wala talaga. Wala talaga. Tek. Okay. Sorry naman, friend. Ina-admire lang talaga namin si Harold kasi ang ganda ng figure niya. Harold, anong mo? Bukod sa pagbubuhat, basketball lang talaga. Oo, mahilig talaga akong maglaro ng basketball eh. Hawakan Shoot. ko yung braso mo, ha? Ha? Hala, ang tigas. Pwede tayong mag-TikTok, tapos braso mo lang yung pakikita ko. Uso kasi yun eh. Ganun ba yun? Sasakalin mo ako ng braso mo. Sige na. Sige. Teka lang ako rin! Meron din naman ako TikTok eh! Sige na. Ako, Mars! Nag-usap na tayo sa GC. Ako si Harold. Okay, sige na nga. Matthew! Walang echo tong mic ko. Sige, ayaw niyo kay Harold, kay Matthew Dito na lang ako kay Matthew. Sa'yo na halika yan, dito. Mars. Huwag mo kami pagalitan mamaya sa GC.
May magagalit ba dito kay Matthew? For everyone yan! Wala na talaga. Patayin nyo nga muna. Kasi, Ito, guys. Kain na tayo tapos para makashot na tayo. Harold, Sige, bye! dito ka na sa akin tumabi. Nga, oy, Rold. Ayan, Rold, oy, grabe. Harold, okay na yaya mo na si Bong mag-ihaw-ihaw ng hotdog at saka ng kung ano-ano. Dito na tayo. Lalagyan ka Bay, huwag yung iwan dito, bay. Grabe kay bay. ikaw na bahala dyan, Bong. Doon na tayo. Tara, Rold. Let's go. Tagay na tayo ha, kasi busog na. Pero guys, konti lang kasi hindi ako talaga manginginom. Madali akong malasing eh. Harold, pasensya ka na kung nakasandal ako sa balikat mo. Medyo tipsy na kasi ako. Bay, ito bay. Inom ka pa? Inom pa ako kasi may pinagdadaan kasi ako. Dito ka sandal sa akin. Shoulder to cry on. Hindi, may nasasandalan na ako eh. Ano nangyari sa'yo? May problema ka ba? Rold, may problema din ako, Rold. Try mo nga i-massage Rold yung ano ko, Ha? likod ng tenga ko. Try mo, ang sakit ng Ang sarap mo naman humilot. Ako, mas magaling akong mag-iilot dyan, bay. Ayaw mo sa akin? Ay, baka may nahimik ka. Dumidiskarte yung friendship namin. Numiskarte pala yan? Sige. Hayaan ko na lang sila. Wala talaga akong chance dito kay Harold kasi MVP Harold! na. MVP na, tapos gwapo pa. Harold, pwede hatid mo ako dun sa ano ko, sa kubo ko? Matutulog ka na. Magsashot Hindi pa naman. tayo eh. Medyo nahilo lang ako, tapos balik ka na lang dito kung gusto mo. Sige na. Guys, hatid ko na muna ha, kasi baka nahihilo na eh. Yes! Ako na lang maghatid sa'yo. Mas malakas ako kay Harold. Tulog na ako kay Harold. Ako na Hindi, ako na. Kasi, Harold, bilisan naman. Tara. Ika. Hatid ko muna ha. Ay, nako, sayang naman yun Bong, gusto mo sa akin, Bong? Ayoko sa'yo. Okay na ako din. Juicy ka pa, nakatupis na nga ako. Juicy ka pa. Ayoko ng 2 piece. Gusto ko 1 piece lang eh. Halika na. Higa ka dito. Uy, teka lang. Kunyari ka pa. Uy, wait lang. Teka lang. Anong ginagawa mo? Bilisan natin para makabalik ka na doon. Ganun ba yun? Para hindi halata. Tiyo, hindi pa naman ako sanay sa ganito. Paano ko kaya ito tanggihan? Masisira yung pulso ko sa jump shot eh. Kailan ba next laro mo? Bawal May ba? laro kami sa makalawa. May kilala ako kahit... Nakakashoot pa rin eh. Ganun ba? Oo, nag-MVP pa nga eh. Ganun ba yun? Pwede Iba yan. ka hindi na ako makashoot pag may Ibig sabihin, mahina ka? Ako ka ba? MVP, superstar Let's ako. go! Ganun ba? Paano kaya to? Okay. Sure ka? Teka lang, dahan-dahan lang. Huwag namamadali. Bakit dahan-dahan? The more violent, the more masarap. Ganun ba yun? Aray! Kahit pa tayo'y nasa... At may nangyari na nga po sa amin ni Harold at natupad ang aking plano at plano ng aking mga kaibigan. Natikman ko siya. Ang hirap ng role ko. At matapos po ang Subic getaway na yun ay hindi na rin kami nagkita ni Harold. Nag-chat po siya one time pero hindi ko siya ni-replyan. Hanggang sa isang araw.
Alam mo, bakit 3 araw na ako nagduduwal? Wala akong gano'ng tingnan ko nga yung pregnancy test. Shit! Buntis ako. Sino ba yung huli? Si Harold? Oh my God, no! No! Siyempre naman. Hello? Siyempre, dapat panagutan mo ko kasi sa'yo to, Harold. Ano? Ano pinagsasabi mo? Sa'yo to. Ano sa'yo to? Nakabuo tayo. Ha? Buntis ako. Anong nakabuo? Sa pagkakaalam ko, hindi ko sinut yun. Nag-lay up lang ako. Harold, ikaw yung huli bago ako nawala ng regla. Ako yung huli? So marami pala. Oh, sigurado ka akin yan? Sa'yo to. Grabe ka Hindi mo nga ako na-replyan eh. Kasi ayaw mo sa akin, di ba? Umiwas ka. Ako, seryoso naman ako sa'yo nung time na yon. Batapos yung nangyari, anong ginawa mo? Nung matapos tayo magsubik, hindi mo na ako pinansin. Di ba? Wala ka nang pakialam sa akin. Dati yun, ngayon nga ito na. Panagutan mo ko, Harold. Panagutan mo ko. Ba't kita pananagutan? Kasi buntis ako, anak mo to. Ngayon, naging anak ko na yan dahil buntis ka. Ha? Hindi ko alam kung akin yan. Kapal ng mukha mo pagkatapos ng lahat. Wow! Ginusto mo rin to. Ginusto mo to. Oo, ginusto. Nasarapan ka din, kaya panagutan mo ko. Kung hindi magdedemanda talaga ako. Hindi magdemanda ka. Talaga. Bahala ka sa buhay mo. Harold, wag na natin daanin sa gulo. Harold, sa'yo to. Hindi ko siya alam kung akin yan. Okay? Magagalit yung mga magulang ko. Wala akong pakialam. Tsaka, ayoko. Masisira yung career ko sa basketball. Yung karir ko! Ha? Ikaw naman may gusto niya, di ba? Ginusto mo rin to. Ikaw lang landi sa akin. Hindi kita At nung nilandi. gusto kitang seryosohin, ayaw mo. Kasi gusto mo maglaro lang. O di bahala ka sa buhay. Basta Hindi ako ayoko. naglalaro. Hindi ko pananagutan yan kasi hindi ko anak yan. Harold! Intindihan mo? Harold! Harold! Bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!